Bade. Mananaw mi og sine. Manonood kami ng ano ngayon, sine. Superman. Sino gustong sumama? Tara, libre ko kayo. Ano na, 6:30 yung palabas. Ano na, 6:17 na. Ay, naku. Ano muna ako ng tubig. Meo! Oh, ilis ka? Alright, yeah. Tara na, tara let's. Pagi ako be. Ore. Nood na tayo ng movie. Ganda ng panahon ngayon. Okay. Patagi sa buwan. Dukit lagi. Na, late na mi sa movie. Hindi na rin taglasing ko. Alam na sa cellphone ka mo. Ana. Nagabot na mo, nagsugod na. Sige pa mig usa ka sige pagpagwapa. May buwan. Sige ko ikaw. Nag-ready na ta. May timba lagi. Hindi mo pa ako nag-ready. Tanaw na ako na sa isang day.
Dito day agi day makaagig laklumon.
Pinatabot? Ano yung istorya lagi? The dawn paints gold on the mountain's crown, Gaya mo yung loay. while rivers whisper truths as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor Ito sanay mo ka na. opens a world through Kirita? an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude, I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune. Caught in the Na, late na kami. teach me the language of rustling leaves, stories that linger. Ay nako, late na. Mga 5 minutes na siguro. Movie theater number 10. Ah, Superman. O pa nagsugod. Asa to dapit? Amor to atas ko an dito sa pinakadaplin. Sa number 9. Puno ni ron taon. Yep, it's okay. Igawas ko kay habilin ag tubig. Na aligre kay nay kaparihan na mo og seat number. Mga to ko sa kuan ron kanang ilang front desk ug nganong nagkaparihan mig seat number ani.
Kaya pala, iba yung movie theater na pasukan namin, number 6 pala. Number 10 pala kami, kaya pala may kaparehas kami ng number. Number 10 da ita. Yatay number 6, manday na duham di Superman. Mana ang Superman. Taray. Nindot ang Superman. Very good, Superman. Kinsay nasayo pugsod og sinihan. Ikaw. Imbis kay Coaster. kuan, theater number 10, ning sud bis number 6. Tingaw po na to. Ingon po tong ubang itong mga kinidyan nga. Anong pareha man tag number? Nakigistorya mo ko og kuan. Ko nga pareha mig number diyan nga. Ta atong tuon ta. Ko nga mahita mo ba na inana? Ito nga basin kay basig ka nang nag-una ka ba inana. Nabag na. Diyan nga. Kay ako na nakabantay nga na saduk di ay Guys, napakadagsod guys. kay padong naman mingatos number 10. Da, ingko nga ingko nga dirita. Diyan nga I thought it's number 10. Ay, ingko sorry, my bad. Moto nga ako kung hawak na gitawagan. O manguli na mi, gabi na. Napakadagsod. Kapit na alas 9 pero alam daga pa oh.